Hello mga kachapsoy. Nandito na kami. Hindi na namin alam kung nasaang lugar kami. Wow, may farm dito oh. Tapos nandito yung may-ari ng farm. Mag-hi ka. Hello may-ari. At nandun yung mga tauhan ng may-ari ng farm. Ayun, naglalakad-lakad. Ayan, ang chapsoy-chapsoy niya. Mga kachapsoy. O, Camille, sumagot ka habang naglalakad ka ha. Ano ang tawag sa nanangaran sa Bisaya, ano mga kachapsoy? Yung Tagalog muna tapos yung Bisaya na naman. So, magwaray na lang tayo guys. Ano sa Bisaya, nanangaran sa kuying na mahilig sa isda? Hindi, piskat. Ano ang tawag sa pusa na nangangati? Ano? Hindi. Katul. No. Ano ang tawag sa pusa na maanghang? Hindi. Katingko. Ano ang tawag sa pusa na inaantok? Hindi. Katurog. Oh, mayroon pa ba? Ano naman ang tawag sa mga pusa na nangyari sa mga kuyeng na nalupad? Na naman ang ngaran sa kuyeng na mahilig sa prutas? Ampo? Hindi, katmon. Na naman ang ngaran san kuyeng nga bulong san katul? Mga kachapsoy. Ampo? Hindi, katsalis. Na naman ang ngaran san kuyeng nga di nakakauro? No. Ha? Ampo? Sangko ampo. Kuyeng nga di nakakauro? Di nakakauro siya kay wala siya katunawi. Na naman, nga nagtungad. Mga kachapsoy, sa ano ba tayo? Mga kachapsoy, ano naman ang tawag sa batang nagdadala ng lubo? Idi, happy birthday! Tiyan! Na naman ang ngaran sa higdaan san kuying? Katre, katurgan. Nanangaran mga kachapsoy san kuyeng nanangaran san kuyeng nga nakahatag sakit nga diabetes. Mga kachapsoy, nanangaran san kuyeng nga nakahatag sakit nga diabetes? Ano? Hindi, katamis. So, ayun mga kachapsoy,
balik na naman kami sa aming paglakad-lakad. So, magpaperiguo na naman kami. Ano pa ka muna agad mo? Para man, may makam na iambag. May makam na iambag sa kalikasan. Ano man, mga kachapsoy, anyaran san kuying nga sa Tagalog, Lodi or idol sa English. Tagalog Lodi. Sa para sa millennial mga kachapsoy, pag listo, Lodi o idol. Nito siya nga klaseng kuying mga kachapsoy. Katindi. Mga kachapsoy! Mga kachapsoy! Bulaan nga rason sa naing gabi. Nga nga bula? Nano nga bulaan nga rason sa naing gabi. Eh di, bulalakaw! Pwede, pero bulan. Mga kachapsoy, bula! May na bulan. Ayun. Nakita niyo mong Ayun mga kachapsoy, nakita nyo ba yung bulan? ay na. Ayun, hindi ko rin nakita mga kachapsoy. Sige, magtutubig lang muna kami dito. Yan namin. Huwag kayo sa amin mag-alaala. Ayun mga kachapsoy, nilabayan namin yung ano namin, yung kasamahan namin. Bye-bye mga kachapsoy. Hello, bye-bye po mga kachapsoy. Ayan. Magpapagasolina kami, full tank, 1 litro. So ayun guys. So yung kasama namin andun pa umiiyak. Umiiyak yung kasamahan namin. Saan ba yun? So ayun mga kachapsoy. Okay na kuya? Thank you kuya. Ang daming tinitinda ni kuya oh, mga kachapsoy. May gasolina, iba-ibang kulay. Mayroon siyang gasolina na pang mabait. Yan mga kachapsoy, bahay namin yan. Kung ibibinta sa amin. At saka kung may pera na kami. Wow. Dito mo lang kung makahanap ang kapayapaan. Oo. Yung walang mga love dyan, bumiyahe kayo dito sa Palapag. Dahil wala din kayo mahanap dito. Kung mayroon man, magandang kapaligiran, mga kachapsoy. Mga kachapsoy, ayun yung papunta ng bayan sa Palapag. Ito naman yung papunta sa destinasyon namin, papunta ng Lawang. Ayan. So pupunta kami ng Pangpang Pier. Yun yung pinakadulong barangay ng Palapag. Tapos sasakay ng bangkang dimotor. Ayun mga kachapsoy, binabayan kami ng mga kasama namin. Tapos si kuya hindi siya makapapayag na unahan kami. Ayun mga kachapsoy, yung mga kasama ko medyo naiiraya sila sa pagbabiyahe. Oo. Ayun mga kachapsoy, ang driver nila nagpapakit ng gilas kasi mga kachapsoy yung driver eh. Pero ang hindi alam ng iba, lasing yan. Oo. Yung driver kasi mga kachapsoy manglalasing yan eh. Hindi kami nagmamadali. Ayos lang na mabagal kasi importante mabagal. Hindi makarating sa nadirak sa mga pasasero ng driver eh. Mawala yan, nadirak mag-drive mismo. Kaya number 1 nga rason, diri sa paspasero siyempre, talaga ba mag-drive? Mga kachapsoy! Ano ba? Ayan guys, narito yung Pangpang Integrated School, mga